Samantala, idol, patuloy po ng dinagsa po ng mga turista, mga baybiyahing pook at pasyalan po ng lungsod ng Alaminos hanggang Easter Sunday. Ilan po sa mga sikat na pook pasyalan sa lungsod na lubos na dinarayo ay tuwing long weekend. Tuwing long weekend ay ang pamosong 100 Islands National Park, Bolo Beach, Luca Park at mga pilgrimage island. Bago pa lamang umpisa ng Holy Week na nagpatupad na ang lokal na pamahalaan ng drop and pick up policy para sa mga motorboats para sa accommodation ng mga nais magsi-island hopping. Naglabas din ng tanggapan po ng mga DOT accredited establishments at services bilang gabay sa mga naghahanap ng matutuluyan. Patuloy din ang monitoring ng patrol at ng City Disaster Risk Reduction Management Council para sa mga response cluster sa mga pasyalan. Nagbigay paalala rin ng mga otoridad sa pag-iingat at pakikiisa ng mga turista pagdating sa mga pinapatupad na lituntunin upang matiyak ang kanilang kaligtasan at seguridad. Isa ang Alaminos City sa mga pinakamabinibisitang lugar sa Ilocos Region at kabilang sa may pinakamataas na tourist arrivals ayon sa Department of Tourism. IFM News. IFM News. IFM.